Hello po, magluluto po tayo ngayon ng Coca Cola Chicken. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pakiclick na rin po yung bell para po ma-notify kayo para po sa mga susunod pang mga recipe iluluto ko. Pakilike na rin po itong video. Umpisa na po natin. So baling una na po natin gagawin dito, imamarinate po muna natin yung ating chicken ng soy sauce. Tapos hayaan lang po natin siya ng mga 30 minutes. Tapos po maglalagay din ako dito ng garlic. So isasama na natin yung garlic sa ating pang marinate dito sa ating chicken. Masarap po kasi yung garlic dito. Ngayon naman po, after natin siyang na-marinate ng 30 minutes, pipirituin muna natin siya. Mga 3 minutes each sides po para maluto siya. Okay. Tapos po yung garlic na kasama dun sa pinag-marinate natin kanina, isasama na rin natin dito para maisama sa ating pagpiprito para mabango. Tapos maglalagay tayo dito ng isang kutsarang oyster sauce, pampasarap. Lagyan na natin yung isang tasang Coca Cola. Haluin lang natin po to, tapos pakukulayin natin. Sa mainang apoy po, ininaan ko na yung stove natin. Mga 30 minutes hanggang sa mag-dry siya, okay? Tatakpan po natin, pakukulayin natin ng mga 30 minutes, okay? Sa mainang apoy po to, ha? Ngayon naman po, haluin natin para sigurado tayong maluluto yung each sides, okay? Kung mapapansin niyo po, unti-unti na siyang nagda-dry. So, lumalapot na yung sabaw niya. So, continue lang po natin tong lutuin hanggang sa talagang mag-dry na yung sabaw. Okay na po to. Napakabango po niya. Napakasarap nito at napakalasa. Lasang-lasa po yung garlic nito. Tsaka yung linamnam nung sabaw dahil pinatuyo natin siya. Napakasarap pong i-partner nito sa mainit na kanin. Tapos ilalagyan po natin to ng sesame seed. Pampadagdag sarap. Try nyo na po, napakadali lang po nitong lutuin at napakasarap pa po. Sigurado po magugustuhan nyo to.